Hoy, tay baro nga sekretarya ti barangay. Kitam lang ayatay langaw nga nakatungtong lang sa ibabaw ng kalabaw kunam lang na sino dan. Pwede ba Belen? Bigbigat, wag ngayon, agap apurana. Kunam lang na sino ka? Siyak, sino ak? Sika, sino ka kumamot para paglaanak iti precious time ko? Nalastog kan gapo ta sekretarya kan? Ay win, kaya mo ka dito isali ka ti porpace. Katungtungo na ka di PL da. I think kailangan mo yan ngayon. Ay, excuse me, hindi ko bagay. Sakahan ko nga pag ano dagita. Hangkag babainin Belen. Hapay, hamo kahit niya makita dagita gagayin mo nga padam nga napalangwad niya mapangka makipilpila nga apan ag payout. Hanga bagay kinyak. Saka nang alalastogan Hanggang alalastogan Belen. Hanggang to pa nga pansinin ko ma. Tata, rumwaron nga talaga nga takas to ugali. Ay win talaga. Unfair naman no si kalang ti takas to ugali na. Bye. Feeling nga babae. Ay, may araw ka din.